Naman. Pwede ba tayo dyan, apa? Sige, sige. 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 Hawakan mo sila ng maayos ha. Hindi, doon ka. Kaya nga, apakakulit eh. Hold ko guys ha. Hold carefully. Hold. Lo. Sige, dito mo. Ayan, sige dito. Upoy mo. Lala. Upoy mo. Hindi na kaya. Pumasok ka pa. Yung balance mo eh. Yan, try natin. Look at the stars. Oh no. Oh no. 1, 2, 3. Man, masyado mataas. Hindi, sige. 1, 2, 3. Eee! Oy, kinakaban eh. Kita ba tayo dyan? Daddy. Oo, kita dyan. Wow! Wow! Fish. Dapat pala inano ko yung video dun no, sa baba. Ano ko nga. Huwag na. Wait lang. Itatay ko yung video doon sa may likod ko ilalagay. Susog ko ya. Ito, magandang intro. 1, 2, 3, go. Woo! Taas mo yung paa mo mga. Alam niyo. Parang zoom in, zoom out. Tingnan mo sa dulo. Ay, so, zoom in. Ay, zoom out. Zoom in. Zoom out. Ina nyo. Ubon, ina mo. Gusto mo kumain na ba o maglibot muna? Ano?